God always remember His promise. Amen. May mga ginaangkuan ka, wala duda, kung sa inyo madiskurahin na. Murag wala nga tingali ni. Pero ayaw ka buhol mga igsoon, dili ating ko, dili ang righteous ang atong Ginoo, makahinundong pa siya kung unsang iyang mga pangako sa panahon ng Abraham at ni Sarah. Dugay sa nagtubag, hangtod nga natinta na lang si Sarah ay hatag ang iyang maid kay Abraham. Tungod ka akala nila wala na, yet God remember His promise. Amen. Amen. Inanang bagangan na itabo. What about may naapabang uban? What about stone number 2? The old man answered, stone number 2 is a memorial that God still answers prayer. Amen. Amen. Ang ikadwa nga bato ni is a memorial. Pamatuod kini, pahanumdum ka na o kanatong tanan nga ang Diyos na atong galagdan ay nagatubag sa atong mga pagampo. And He is still in the business of answering our prayers. Regardless ayaw mo, di ka mo to dili, o kahamutuo ka dili. Ang importante mga igsoon ko, God hears and answers prayer. Amen. In Exodus chapter number 2. Exodus chapter 2. Let's just jump to chapter 3. Moses was in the backside of the desert. Naasa nga to sa backside of the desert. Kaya iikyas na siya nga to sa kay Pero. Tungod nakapatay siya ng Egyptian kay ginamaltrato ang mga Hebrew. And being a Hebrew himself, naluoy siya, kadugo niya ng ipatay, so napatay niya ang usa kay Egyptian, so may tago na siya. That is his second 40 years. But while he was at the backside of the desert, Moses kept the flock of Jethro, his father-in-law, the priest of Midian, and he led the flock to the backside of the desert and came to the mountain of God, even to Horeb. And the angel of the Lord appeared unto him in a flame of fire out of the midst of a bush. And he looked, and behold, the bush burned with fire, and the bush was not consumed. Nasusunog ka tong kahoy, bush. Walang ipangalanan kung saan nga klase ng tree. Pag sinabing bush, meaning kung saan ka normal na kahoy. Nasusunog siya, yet hindi nakukonsume, hindi nauubos. And Moses said, I will now turn aside and see the great sight why the bush is not burnt. And when the Lord saw, simbolo niya ng bush is the nation of Israel, na sila masusunog, they will go through pains and suffering, and yet they will not be consumed. Amen. Amen. And the Lord said, I have surely seen the affliction of my people which are in Egypt, and have heard it. Mao ka na, anak, ang simbolo niya ng ikadwa nga bato. What about ang ikatulong nga bato? Ano naman ang simbolo ng ikatulong nga bato nga ni? Nagtubag ang tikuang. Stone number 3 is a memorial that God has a plan for our life. May plano ang Diyos sa atong kinabuhi. O ang plano sa Diyos sa atong kinabuhi, nabasa ko lang, that He will take us from the bondage of Egypt and bring us to the promised land. Sa ato karon, dili naman ta pareho sa mga Hebrewanon, sa mga Israelites, nga literal ang ilang Egypt at dapat madala sila ngadto sa land of Canaan kay mao ang plano sa Ginoo. Ang ato mga igsuon ko,
picture na lang kini or simbolo. Ang Egypt is the world. Gikuha ta sa Ginoo, gikan sa kalibutan, giluwas ta, gitangtangan ta og gapos, gikuha ta sa kamot ni Satanas nga mao ang pero ang hanap ng kalibutan o gipagawas kita o dagon kita hindi sa damang planet ba ang lugar na wala ng hila, na wala ng kamatayon, wala ng sakit. Amen. Pero ang Diyos may plano sa ito. Amen. Pamahalang na lang kung unsang mahula, unsang nagkabo. Pero ang Diyos may plano, mga iso. Amen. Kung wala siyang plano, dili niya natagiluwas ikan sa Egypt. Ikan sa kalibutan. Nga mga atong Egypt noon. Itangtangan tagabos, itangtangan tanikala sa relihiyon, tanikala sa atong mga bisyo, tanikala sa sala, itangtang sa Ginoo tungod sa iyang kamatayon sa cross, ipagawas kita para danon na to sa lugar na wala ng kamatayon o wala ng hila. Amen. What about stone number 4? Ano naman ang simbolo ng stone number 4 na ni? Nasayod ka nga human nagawa si Moses sa Egypt. Nung napagawas na sila, wala na kang tanda sa ng Exodus 14 where Pharaoh has finally agreed with Moses. Sige na, lakaw na mo. Nung una, grabe pa niya mapagahit. Daghang mga plagues ang ipadala para kumbinsiyon lang siya. 10 plagues ang ipadala para kumbinsiyon lang siya na si Moses o Aaron ay padala sa Diyos para pakawalan ang mga Israelites. Grabe pagahit siya. At sa sige niyang pagahit, finally, ang Diyos na mismo nagpagahit sa iyang kasigtasan. Amen. Ito ang delikado na isuon ko nga sa atong sige pagahit na pagahit na sa pulong sa Ginoo, pagahit na sa mga utos sa Diyos, muabot ang tayo na basik ang Diyos na ang magpagahit sa atong kasigtasan. Amen. But stone number 4, human sila nakagawas sa Egypt. Anong nangyari? Padung na sila dito sa wilderness ng ang problema, may dagat na gitawag na Red Sea. Kung muatras sila, patay sila kay naga. Padung na naman ang kampo ni King Pharaoh. So walang layan silang himuon kundi mo tabo. But ang problema, mamalumos sila. Kung ilang imposible na malangoy kung nila ni. Dilit nila ni malangoy, kahit yung malangoy nila ni, nag-ambak na rin mga ni. In fact, nagreklamo ng mga tao, Moses, kung siya na ni mga matay na tanya. Don't be afraid. Fear not. Amen. And see the salvation of the Lord. Amen. Ang Diyos na itong galagalan, makagagawa sa kanan. God told Moses, stretch forth thine hand, and you will pass through the Red Sea. Amen. Ibuntay ni Moses ang iyang hand with the rod of authority, and God opened the Red Sea. Stone number 4 is a memorial that we are serving an all-powerful God. Amen. Diyos nga makagagahon sa tanan. Satan is a powerful angel, but God is all-powerful. Amen. God is all-powerful. Amen. Na-appreciate ko kayo na tata ang inyong mga ginapanood. Grabe di ay naitabo sa inyong ato. Kung tinuod na grabe naitabo sa among ni ato. Mauni nga dili namon dapat kalimtan kung unsang ipamuhat sa Ginoo aron mapagdating sa next generation sama mo. Makasabot ka, pag nangutana ka, ma-explain kanimo nga kining 12 stones ay mga memorial kini kung unsang gibuhat sa Dios.
1. In Exodus 15, kumamila pagawas sa dakong victory, nakatabog sila sa Red Sea. Pag-abot sa Exodus 15, beginning from verse 22 down to verse number 20. No water. And then, gabi na wilderness ko na, pilado na kaadlaw ang ilang travel na halos. Siguro bisang laway, wala ka nang malunok. Bisang usaon mo. So walang tubig. And then finally, they reached to the place called Mara. And then, may inom sila, pero dili nila mainom. Kay bitter ang tubig. And that word bitter means poisonous. Pwedeng makapatay, pwedeng makadamot sa inyong lawas kung inom ka daghan. So wala silang solusyon. But God told Moses, take a tree, magbuha kag kahoy kung ibutang mo diha niya ng tubigan na. At tinuod ba ng ibutang nila katong tree na to, kung saan may tabok, that bitter water became sweet water. Amen. Stone number 5. Kung saan stone number 5, this is a memorial that God still provides. Amen. Amen. God still provides. Muabot man ta sa atong kawaton, ugana ang kinabuhi, walang-wala na, walang tubig, kung may naaman, bitter ang mga bagay nila. Remember, God will provide. Amen. And He provided us through His Son, dying upon the tree. Jesus Christ made us sweet because of what He has accomplished. On nakawid yung mga rewards kung wala na lang kagasuporta sa ministry. Right. Paano mag-abang ang account mo kung wala ka kahatan? Verse number 18, but I have all and abound. I have full, having received of Epaphroditus the things which were sent from you. Morning description niya ang inyong ipadala sa niya, an odor of a sweet smell, a sacrifice acceptable, well-pleasing to God. Always remember na bisang gamay ng mahatag nato, na madampo nato, ma-share nato sa pagsuporta ng atong mga ministry, whether missionary or our church, it is an acceptable, it is a sweet smell, a sacrifice acceptable and well-pleasing to God. Amen. Verse number 19. Tingnan mo yun, God still provides. Ang Diyos kanunay na mo provide. They can turn water into sweet, or bitter water into sweet. What about stone number 5? Stone number 5. Of course, if we follow through Exodus chapter number 15, sa Exodus 15, human sila na naka-experience ng bitter water. Una, no water, and then sunod, bitter water, and then sweet water na yun. Nawali ko na sa verse 37, nagpadayon sila paglakbay, sige lang nila padayon, hangtod na unsa, and they came to Elim, which were 12 wells of water, and 60 and 10 countries, and they encamped there by the waters. Kung saan natin makita din stone number 5, God always, tanawa ang atong PowerPoint. God, stone number 6, a memorial that God prospers us after the test. Stone number 6. Inana di ay tang, sumuagi ka di ay sa mga pagsulay. Yes, walang shortcut sa panalangin sa Ginoo. Dili ka dayon diya mabubuan sa Ginoo, or else magtinamad na ta kung sige na lang hatag ang Ginoo kanato. God will put us to the test. Marami sa mga pagsulay, marami sa una nato nga mga pag-try, whether sa business, sa trabaho, murag lisod.